Ayan, nakapagpapalit na po tayo ng stabilizer kasi kumakalog-kalog na. Almost 8 years. Ayan. Napagdantin. Wala na yung kalagpak. Salamat po, Telesporta. Sa Franco Vlog. Papalit tayo ng stabilizer. Sabi ka po, dito sa Saudi.
kasi kumakalog-kalog siya. Almost 8 years. Yan. Nakabagantay. Mawala na yung kalagpak. Salamat po sa inyong support, Franco Vlog.